so lucky today kasi tatlong malalaking tao ng scooter industry andito. Yun, welcome back everyone to our channel. So andito tayo sa Escootera at iba pa. Ayan o. Dito tayo sa Sampaloc Street sa Makati, sa Pembo, Acacia Street. Pembo. Sampaguita Street. Escootera. At iba pa. Check natin kung ano, may bagong shop dito. Maganda kasi para sa mga taga dito, hindi na sila mahihirapan maghanap ng mga shop for repair ng mga scoots nila. So i-check natin with the owner ng shop kung ano mga services nila dito. Ito yung mga tropa sa Escootera at iba pa. So makikita nyo to along Sampaguita Street. Malapit to sa Barangay Hall. Nasa left side siya. Along highway lang. Hindi kayo mahihirapang hanapin. Okay, check it natin sa yung mga services na ino-offer nila dito. Ayan, so dito meron silang mga shirts, accessories, may mga bags, meron din silang, ayan, Wildman, may mga lock, ito, may mga cable wrap yan bro, diba? Kiddie bar, side mirror. May bikes din pala dito. Ayan, may bikes din, oh. Para sa mga nagbabike within the area. Meron din dito. Nagre-repair din dito, sir, di ba? Basic pa lang, hindi pa ganun ka, kasi ayokong mag-ako. Pero as of now, basic pa lang. Ayun, and Little by little, makakukuha natin yan. sige, busy pa si sir, eh. Interviewin natin maya kung ano services na ino-offer nila. Check muna natin kung ano yung mga accessories nila dito. Sige. Ayan. May mga lock din. Lock yan, oh. Piyesa sa bike. Meron din sila dito. Charger ng e-scoot. Meron din sila. Helmets. Yan, helmets. Meron din. E-scoot, meron din silang binibenta rito. Mega Wheels. Alam ko, ano to, European brand yan eh. Ayan, oh. E-scoot din sila dito. Para gusto magpalit ng gulong, may tires din sila pala dito. Solid tire yan, oh. Colored na solid tire. Tapos, ayan, mga locks, cable wrap. Madami rin dito. May helmets, meron din. Yung parting dito, ibang klase ng tire, meron hindi din. natin na-clear dito. Para pag yung ano, ayan, yung iba speaker natin buo. Yung tayo ng isang linya na clear, para lalabas yung buo dito. Okay, so ito na. May bakante na si Sir. Scooter pala to. Ayan, scooter. At iba pa. Hindi Escootera, scooter at iba pa. Nagkarugtong kasi, kakala ko. So sir, ayun, tanong ko lang. So anong services na ino-offer dito sa scooter? Dito sa Ayun, more on accessories, parts. Hindi lahat pa, so I'm just starting pa lang kasi. It's just 2 weeks pa lang. So little by little, lahat possible. Kung kaya, lalagay natin. Pero as of now, accessories, parts, and some repair. Hindi pa ganun na mga major repair, minor repair. It's okay. So you can drop by or about tires. Marami rin tayo. Helmets, shirts, horn, accessories, anything, bags. So pwede po, anytime. In the future, baka mapuno natin. So as of now muna, yun lang muna. So within naman siguro possible. Meron ng mga new sa stocks ko ng scooter. As of now, Eco Ride, Mega Wheels, hopefully by next week or month, darating na si Clido, meron ako Clido X,
as of now, yun pa lang. So little by little, pwede naman tayo mag-drop dito ng unit kung kailangan or may order. So wait lang po, standby lang. Ayun, okay. So, mga repair nyo rito, sir, halimbawa, mga gulong, gano'n, pwede na. Yan, gulong. Pwede naman kung naplatan lang kasi usually Yan yung yung mga- 1 week experience ko, siguro couple of units na nakaplatan. Kaya lang wala pa akong tools, pero hopefully today and tomorrow Dumating na. maayos ko. Ah. So at least meron na kami na kung mapaplatan kayo, along Sampaguita, near BGC, Makati, yung mga taga BGC na nag-work, pwede po kayo dito. Oh, malapit lang po, no? 5 minutes siguro, nasa BGC ka na, Market, SM Aura. Basta tanong nyo lang sa inyong Pembo, madadaanan nyo na to. Along the way, main road. Sa mga taga Makati, for sure, madadaanan nyo palagi to. Lalo na yung mga nasa Pembo, Barangay Rizal, Pateros, Pasig, Tumembo, yun. So, 100% dito ang daan niyo po. So, in case may kailangan kayo, kung gusto niyo magpabalot ng scooter, halimbawa, umuulan, gusto niyo bumiyahe for the day, pabalutan natin yan for free. Okay, ayos. Nice, nice. So, mga brands, okay naman, kahit mga anong brand, pag mga repair na minors lang, kaya na. Sa mga especially sa mga entry level na scooter, walang problema. Wag lang muna may medyo high specs, pa sure kung kaya. So ayoko naman magsabi or magmarunong na kaya namin. So honestly lang, hindi pa namin kaya. Siguro sa mga entry level, pwede nyo pong dalhin. So, maraming salamat, sir. Maganda to kasi sobrang dami na nang gumagamit ng mga e-scoots ngayon. At least dito, within the area, lalo na sa BGC, dami gumagamit dyan. Emergency, pwede nilang dalhin dito. One more thing, meron kaming bagong service regarding sa mga gustong magpalagay ng ilaw. Sa mga deck, nalagyan ng ilaw, sa mga stem. Yung board nyo, kung gusto nyo palaparin, we're not using acrylic, no? We're using polycarbonate. So, yun po yung ilalagay natin. Plus, lights nyo, daan lang kayo. One of these days, meron akong display na ilalagay dito para sa Eco Ride Scooter. Ayun, So, you maganda can yan. apply naman yun kahit saan. Okay, maganda yun, sir, kasi pagka nagna-night ride, Yes, ano? yes. So, for safety na rin, safety gears, meron din tayo, helmet, safety gears, elbow, knee pads. Meron din po. Okay. Ano ba to? Gloves, meron to. Ayun, salamat, sir, salamat. Check natin yung ano niya. Ayan. 2 weeks pa lang, 2 weeks pa lang. Kaya medyo Bali, 2 nag-a-adjust weeks pa lang po. Okay, thank you so much, sir. Thank you, thank you. Ito, may kapamilya tayong nakita dito. Kapamilyang Didi. Ayan, tropang Didi. B6 ata, BA 600 pa to? Tama? 400? 4? Okay. Hindi ako ano, pero Didi to. Message kayo bukas or ano, gusto nyo magpa-schedule kahit tama yan. Ayan siya. Message kayo sa page. Naka-customize din no? Ganda nung ano nyo rito. Apa. Siya dito anyway, Didi. BA ba to, sir? BA, no? BA 4? 600, tama nga. Version 2, BA 600 nga, tama, version 2.